Welcome back to my channel. It's Karen here. In today's video, I'm gonna show you an everyday makeup look and pang ano rin, pang budgetarian na makeup look para sa mga estudyante dyan na kailangan magtipid kasi maraming binabayaran sa school. So yun, pwede rin sa mga nanay na kagaya ko na always on the go, kailangan magmadali kasi may bit-bit na anak na anytime pwedeng mag-tantrums, diba? So yun, without any further ado, let's get started. This is my bare face. Naghugas na ako kanina ng mukha bago mag-start ng video. And before kayo mag-makeup, make sure na malinis yung kamay nyo kasi para hindi makontaminate yung mga products na gagamitin nyo na makakapag-cause ng pimples. So, yun. Ang first na gagawin ko is put moisturizer on my face. Ito yung ginagamit ko. Quick FX na Tinted Moisturizer. Anyway, guys, lahat ng gagamitin ko na products and kung from online store ko sila nabili, ilalagay ko yung mga links sa description box para kung gusto niyo na mag-purchase, alam niyo kung saan kayo pwedeng makabili. May idea kayo kung saan pwedeng bumili. So, yun, lalagay ko lang tong moisturizer sa daliri ko. Then, ito na rin yung ipang-blend ko. Since this is a budgetarian, pang-budgetarian na video. Kasi medyo may kamahalan din yung mga blending sponges, no? And, I believe mas magandang ipang-blend yung daliri natin. Tapos nabe-blend siya ng maayos kaysa sponge. Kasi yung sponge din, guys, is nakakapag-absorb ng maraming product. So, ang daming nasasayang. So, mas maganda talaga yung daliri lang. Maglagay na rin tayo sa egg. So, yung blend lang natin ng mabuti. Then, hayaan lang natin na mag-set. Anyway, guys, kaya nakapag-film ako ngayon. Kasi, may nabili akong tripod na maliit sa the 99 store. I will put their link on the description box also. And, I bought this for 99 pesos since they are a 99 store. Hindi ko mapakita sa mag-i-insert na lang ako ng picture. Ito yung anak ko. Lalaro ng iPad. Wait lang. So, going back, bumili ako ng tripod sa kanila. And, itong cup, buy one take one siya for 99 pesos. Isang Hello Kitty. Then, yung isa yung frozen na cup. Then, ito yung isa, frozen na ang design na cup. Pang Yanna. Yun, binili ko siya. Then, ayun. Ang next naman na ilalagay ko sa mukha ko is itong BBholic na iWhite. Ito yung pinaka-favorite ko talaga na BB cream na na-try ko kasi natural looking lang siya sa skin. And lightweight. Lightweight lang siya. So, ang shade ko dito is beige. Kasi nung bumili ako nito, medyo may kaitiman pa ako nun dahil galing kami sa Iloilo. Nag-swimming kami. Anyway, parang ganun pa rin naman yung skin ko. Parang maano pa rin. Maitim. Pero hindi naman siya ganun kaitim. Blend lang natin, guys. Lagay na rin tayo sa leg para hindi masyadong halata na. Actually, after mo ilagay, parang wala ka pa rin makikita ng may product sa mukha mo. Napaka natural looking lang niya.
So, yan. Usually guys, hindi ako nagkikilay pag lalabas kami kasi okay naman yung kilay ko. Pero pagka trip ko lang magkilay, this is what I use. Itong eyeliner na to. Actually, matagal na sa akin to. Basta dalaga pa ako nito. Ewan ko kung expired na to. Ano to, Fanny Serrano. Hindi ko lang alam yung shade niya kasi nabura na. Sobrang tagal na nga niya kasi sa akin. And my other option is itong eyeshadow palette from Xoxo. Eyeshadow palette siya and ginagamit ko tong brown shade na to sa kilay ko. I just use this angled brush kasi hindi naman pwede tong kasama sponge na nandito sa palette. So yun, gagamitin ko ngayon is itong pencil, eyeliner pencil sa aking kilay. I will just outline my eyebrows. Hindi ako madalas magkilay guys kasi gusto ko nga as much as possible is ano bang tawag nito? Natural looking lang yung look natin pag lalabas. So yan, i-outline ko lang yung hindi nyo na nakita. In-outline ko lang yung kilay ko. Nagsalamin kasi ako guys. May salamin ako sa harap. In-outline ko lang yung kilay. Then, i-brush ko lang itong spoolie. Ganun lang ako magkilay guys talaga. Kasi hindi naman ako talaga pala kilay. So yan ang ating finished product. Tapos, I'm gonna proceed with my blush. So, pasensya na kayo guys kung may naririnig kayo sa background na nursery rhymes. Nanonood yung anak ko sa iPad niya. And I use this for putting blush on my face. This is lip tint. Nabura na yung kasi nabasa sa bag ko ng tubig ni Yanna. Unicorn yung brand niya and ilalagay ko na sa description box kung saan ko siya na-purchase. And ito yung ginagamit ko na blush kasi long lasting siya. As in kahit hanggang mamayang pag-uwi mo, meron ka pa ring blush sa face. And as you can see, daliri ulit ang ginagamit ko. Mag-drunk blush tayo para medyo lasing-lasingan ang look natin. Ewan ko guys kung naririnig nyo ako, pasensya na kayo. If ever na mahina yung maglalagay na lang ako ng subtitle. Yes, subtitle. So yan, medyo sun-kissed lang. Napaka-natural looking lang. Medyo namumuo na yung pawis ko sa noo kasi napaka-init dito sa bahay namin. Ewan ko kung nakikita nyo, pangit kasi yung lighting ko. So yan, ganyan lang. Then after nyan, magka-curl lash tayo. Para kahit hindi ganun kahaba yung natin, medyo tumikos-tikos. Yan. Tapos yan, magpa-powder ako. And meron ako ditong dalawang options. Ito yung isa, Nichido na final powder. Ang ko dito is Ivory Glow. Ang shade ko dito. And sobrang dalang ko lang talaga itong gamitin. Kaya kung makikita nyo, meron pa rin siya. Wala ba itong expiration? Kasi walang nakalagay. Anyway, ito yung next is yung bench na Daily Spell. I bought this for 25 pesos sa bench. Actually, nahanap ko yung kulay dilaw nito and walang stock. Pero okay din to as in. Pagka may mga nangihiram sa akin ng pulbos, tinatanong nila sa akin kung ano yung gamit ko kasi nagagandahan sila. So yan, mag-powder tayo. Para maset yung BB cream. And para maging smooth yung finish ng ating makeup.
So, yan, medyo okay na. Patapos na tayo sa ating simple makeup look. Ang lip tint naman na gagamitin ko is this Pony Lip Tint from MK Cosmetics. Actually, binigay lang sa akin to ng aking hipag. Ilalagay ko na lang yung link niya down in the description box as well. So, ang shade ko pala dito is Mood. So, yan. So, yan guys, tapos na tayo sa ating simple everyday makeup look. And babalikan ko kayo, ayusin ko lang yung hair ko.